Marami pa yan. Hindi ko sugat akala ng kapal ng frozen niya. Sobrang tigas. Pero maging malaki yung ginawa niya. Malaking ginawa mo, no? Ha? Ano? Tupay. Wala nakakanta niya. Papractice siya ng maraming kanta eh. Kikitaan ko sa Facebook page. Kaya gagawa kong Facebook page. Pagka bumalik yung Facebook page ko, meron na siyang followers. Yung YouTube channel, hindi pa siya kasi pwede magkaroon ng YouTube channel kasi bata pa siya. Wala pa siyang sa tamang edad eh. Kaya, Pwede na update yung kasi. Hindi pwede ba? 18. Yung Google. Kaya, ang gagamitin ko sa Capsinda. Lagay ko muna yung ano. Paka. Ano yan? Ano? Sakit? Hindi naman sakit. Pag ganyan ang buwan. Pag ganyan ang buwan, hindi naman masakit. Tapos na. Sumandag ka natin. Tapos na yung best friend mo. Bilat ang mata. Iyan mo ng tubig. Iyan ang malalim. Ito, ate. Ikaw muna no. Uli na to. Three times, sabi mo in Jesus name, te. Spiritual na natin. Hindi, lakad. Ay, pukpok muna pala yung paa mo sa lupa. Tingnan natin kung anong pinagkaiba bago natin palamin. Lakad mo mamaya lupa ate. Lakad. Wala na. Wala na. Wala na. Parang magic. Anong nangyari? Paano siya maglakad kanina? Kayo mga kasama niya. Tayo, sampulan nyo. Sampulan yung lakad niya. Paano lakad mo kanina? Ano? Ha? Lola. Paano maglakad? Chart. Magaling si Richard dito eh. Ano ba maglakad sa mo, sir? Wala kasi tayong kuha video niya eh. Paano ba siya maglakad kanina? Pwede na sumali ng video. Walang kaya, baka naninibago ka lang. Sige, lakad nga. Paano ka ba taga maglakad kanina, te? Sampul. Yung example lang, konti. Ganyan? parang nawala. Para ka lang naglalaro kanina. Oh, timsipan yung mga paa. Nakita mo yan? Kanina, maglakad yan, paika-ika. Oh, ba't ka umiiyak? Ikaw ano mamaya, torturin. Chard, alamin mo na yan, para magsilayas na yan. Oh, masaya ka na, kaibigan mo, naglalakad, magkakaibigan kayo, di ba? Oh, ikaw naman. Ang masakit sa'yo, balakang, di ba? Stroke siya? Ano? Wala siyang parinig? Ba't di ka nagsasalita? Namamanhid? Ay, naku, kinukulam ka ng lalaki. Lika rito. Maganda to. May sakit sa puso yung Mrs. mo? Masakit balaka mo? Lahat po. Lahat? Umanda ka na. Ikaw naman yung iiyak. Shoutout po sa lahat nanonood. Kanina maglakad si ate. Parang lola. Ngayon, wala na. Tawa-tawa na. Sabi niya kanina rito, aray ko. Binayaran niya ako para mag-inarte. May na kayo maningil. May mens ka wala? Pinahinto na po mo. Para kasi 6 months mo. Bigla na nakikita siya.
Pinahinto na. Wala ka ng mens. Abong boy, wala ka ng mens. Ay, meron po. Sabi mo, pinahinto na ng doktora. Ang tanong ko lang, kung meron ka mens ngayon, yun. Ay, kapapanganak lang ito? 6 months yung baby ko andun. Ano nung ka pala ng anak? Masakit ang balakang mo? Ilan ang anak mo? 5. Ilan taon ka na? Ano? Inipit sa bahay? Inipit ka sa bakal? Yan yung dati ko nun. Pupunta kami sa ano. Sa banda? Kung saan yung gagamit sa Hindi. Cavite yan ba? Pasig. Pasig o Cavite? Ano? Ano siya? Bebe siya. May siya? Inipit ka ng bakal? Hindi po, meron naman po yung tinanggal yung mga sa May- ibabaw. May nakuha? Daw po. May nakuha ka? Ano nakuha mo? Lumapit ka rito, para tayo nang sisigawan eh. Kasi bago siya gamot eh. Ano? O, makinig kayo sa sinasabi ni Kuya ha. O, sige, tuloy mo, Bago play. siya gamot yung nakatambak na labuyo sa gilid niya. O, Papanguyin siya ng buyo. anong buyo? Sili na buyo. Kakain siya ng sili na buyo. Tapos yung matagal pinagkilan daw. Yung mantika na maraming sili, nilagay sa mukha. Pinalagay sa mukha ko, tapos pinakain yung tatlo. Sino nag-utos? Yun yung mga Babae sa lalaki. babae. Sabi mo doon sa babae nagdamo sa'yo, kawalan ko ng Diyos. Sasabihin ko, wala, may saltik ka yata. Ba't mo ginawa yun? Gusto ko lang pong gumaling kasi sa mga Kaya nga. nanalo. Kaya ngayon, pinalabasan niya yung sa ulo dito. Oy, kung ano nung ginagawa nyo sa pasyente nyo, bubulagin nyo, lalagyan nyo ng sili sa mata, pakainin nyo na lang, kari-kari. Hoy, nakikita nyo po yung naka-jacket, naka-forma na yon. Tawa-tawa na kanina, iyak ng iyak yan. Nawala ng dugo yung labi niya kanina kay Minto. Nabusan niya ng dugo. Kaya rito, nakakatawa na yan. Aga na naliguran mo. Tayo. Hawakan mo to. Ano ba yung masakit mo rito? Lahat. Pakyat, hawakan mo muna yan. May underwear ka? Akala ko katulad yung babae kanina eh. Popok-popeng kita. Cesarean ka hindi? Wala, matigas. Matigas pala, kaya pala masakit to. Oh, matigas ito. Hindi ito nakukuha sa ilot. Ito kasi, halika rito, Pogi, para malaman mo. Yung girlfriend mo, hindi yan nakukuha pag ganyan katigas. Ano dali mo? Kaya mo lang, awa kami yung girlfriend mo. Pag ganyan katigas, di yan nakukuha. Wag asawa mo nang hawak ng pit mo ha. Nakikita niya naman pit mo araw-araw. Yan, tingnan mo. Namamagaya, no? Tama na? Hindi. Hindi ka gagaling. Sunod, para ka pala yung babae kagabi. Yung kagabi po, sabi, may nakuha daw ano. Nakalimutan ko lang itanong kung shell o yung talaba. Talaba kasi yung sinasabi niya, kung shell ba ng talaba o talaba. Sa kanya naman, pinapakain ng silip, pinangilamos. Saka nakuhanan po ako ng butikis sa lalaki. May butiki na naman, patay tayo rito. Butiki. Doon na. Ha? Binigyan niya yung mas bunganan. Tinanggal, nandun daw nakasigaw, namamagalit. Taga Cavite na gamot sa'yo? Dito lang sa San Jose. Ah. Wala. Sa tiro na ako nga po. Babati. Ah, nakarinig nyo po yon. May butiki na. Sili pa. May sili pa. Ay, nako. Kaway ka muna. Ano tubig mo? Tanggalan mo. Yun sa Florida. Yun hindi sa Tolentino. Amin. Inom. Naisahan ka. Diyan ka lang. Ito na lang to. Sa akin ka ba? Pababa. Selfie mo na. May ilaw.
Nakatatyo. Ito. Naku? Magkamukha lang. Oo, kasi naman dito. Masunod lang lakad. Interesado ako sa kwento nito eh. Kung buti, wala yung Facebook page ko eh. Oh, kagabi nga, wala lang akong Facebook page eh. Hindi ko na ako mabusis ni magtanong doon kay nanay kagabi kasi wala akong Facebook page. Nag-iisip ako utak sa Facebook page eh. Kagabi, si nanay, ang sakit niya, ang sakit ni nanay, kagabi, yan, interesado tayo eh. Ulitin mo. Na-interesado ako eh. Oh. Teka lang. Yan. Ulitin mo sinabi mo. May nakuwang butiki sa iyong bibig. Ha? May nakuha sa iyong bibig. Babae siya. Babae. Mabuti hindi lalaki. Baka hilain yung dila mo. Ba't hindi mo sinamahan yung asawa mo? Eh, ano nang nakita mo yung butiki na sa ng bibig mo, yung pagtanggal, nadiri ka. Ginano niya, nakakontribute sa Tissue? Tapos, sinakal niya akong gano'n, nagkaroon ng pasaya. Ba't kanya sinakal? Dahil hindi raw makuha yung paluman para lumalaban, kaya kinukuha niyang pinag-butik. Bakal binayad mo? Hindi ko siya na 1.8 para din sa hindi na daw binigay. Binigyan mo naman. Dahil binigay mo talaga? 500? 1,000? Donation lang. Matanda sa dami. Tapos yung isang magkagamot, nilagyan ka ng sili. Yun din po yun. Anong ginawa niya sa sili? Ano po yun, dikdik po yun na may mantika. Tapos, Inalagay niya dito. di uminit yung mukha mo. Oo, talagang sobrang init po niya. Talagang napakaanghang mo yan. Bakit ka ba pumunta sa kanya? May nag... Hindi, anong tanong ko, bakit ka dyan nagpagamot? Ano ba sakit mo? Yun nga po yung parang hindi sakit po yun dito. Wala din ang pusong kanan, nalaik. So, si ate naglalakad no? Paano maglakad kanina, te? Paano maglakad? Matanda kanina yan si ate, ngayon bata na. Yung asawa niya, yun, nakadikwatro na. Oh. Tumatawa-tawa na. Okay, manood kayo. Interesado ako rito kung tagaw. Sunod, bulati na lalabas sa bibig nito. Ay, naku, hindi kayo nagdarasal kay Papa Jesus. Dapat ang title sa'yo, nilagyan ng bunganga ng butiki. At chili. Ano? Ang sakit mo, tinuro ko na sa'yo, di ba? Tayo. Yan ang sakit mo. Kung ano-anong pinag-iisip mo, yan lang ang sakit mo, yan lang yan. Wala nang iba. Umaalit po hanggang mali. Lahat yan, kasama lahat yan. Pikit. O, kita mo, wala siyang sapi. O. Wala, kahit anong durog ko ng posporo, hindi katulad yung mga nauna, di ba? Wala kang sapi. Isip mo lang yan. Ito ilalagay natin. Asan ang sabi? Kung ano sabi? Ayan yan. Ayan nasa likuran mo. Nakanin pa, mahiwagang pa. Ayan ito. Richard. Tubig. Tubig lang naman. Pigit. Stick na to ha. Ito. Kaya sa Rizal, aamin ka. Ikaw pumatay. Amin. Oh, walang sakit, di ba? Tingnan mo, dinudurog ko ng mga daliri mo. Nasasaktan ka ba? Hindi. Walang sakit, di ba? Kasi wala naman siya sabi. Ang sakit niya, binat.
Wala oh, wala reaksyon oh. Napinag siya doon. Nabinat ka sa sili. Sorry. Madali lang sakit mo. Ay, gano'n, pinahirapan ka pa ng manggagamot mo ka rito. Binat lang yan. Last. Todo. Tinga. Ilan ba anak mong magkakasunod? 8 anak mo? Akala ko 8. Ilan ang clearance? Pero i-cleansing kita para matanggal na sa isip mo. Pero wala ka sapi, ha? Stick na yung kinabit ko. Ngayon, kakabitan kita ng... Wala na pala tayong papel. Hanap muna tayong papel dito yung walang ganong sapi. Ay, ito, wala. Ay. Saan ito tayo? Makiklinsing lang muna tayo ng konti. Binat lang yan. Ano yan? Ay, naloko ka. Kumayaman ka, nakututo ka na ng marami. Linis, amin. Ipaspas. Linisin mo lang. Tanggalin natin sa utak mo yung ano, yung bulati at saka ay hindi pala, butiki. Ngayon lang ako nakarinig ulit ng butiki. Dati puro narinig ko, karayon, uod, ay bulati, tornilyo, ano pa ba yun? Yung pangano sa gamit sa ano? Yung mahaba lungnos. O yung plies, lungnos yung sinabi niya, yung plies. May lungnos daw lumabas doon sa loob ng tiyan. Sabi ko dapat nilabas yung pako, martilyo. Kaya nagari. Nablagayan yung dalawa. May shoutout po sa lahat ng nanonood dyan. Good evening po. Sa lahat. Followers po ako ng Alipin Jesus Nazareno. May shoutout po. Matagal pa tayo makapag-live doon sa Facebook page natin. Baka sa Sabado, makapaggawa ko ng ano. Good PM po. Paggamot po kami dyan sa February 7. Ano ba yung 7? Martes po yun. Nakauwi na po ako ng Pinas. Palista na po ako. 6 po kami. Basta't huwag mong kalimutan yung chocolate ni Richard. Pati ni Buddy. Yung robot ko. Huwag kayo mag-alala. Agahan mo na lang, sir. Pag pumunta rito. Magdala ka ng pistawel at saka inaapay at tubig. Ano? Ano to eh? Pan-live ko, pan-upload ko to eh. Sa YouTube channel, Nalalaman na nila. dahil i-rerada. Antay nyo sa Facebook page natin. Paano samantalang maglalagay, gagawa mo na ako ng Facebook page? Yan na, umiinit na. Wala ka sapi ha, kiniklinsing lang yung nilagay sa'yo. Inorasyon lang kasi asawa mo eh. Kaya na-hypnotize na kanyang isipan. Kakalasing ko muna yung mga orasyon sa'yo. Wala ka sabi, yung tawag dito, cleansing spiritual. Lilinisin. Wala. Sakit niya doon sa may balakang. Binat yan. Ulam-ulam. Ulam ang kailangan. Binat lang yan. Ang title mo dapat, binat. Hindi butiki. Bakit mo naman kasi pinayagan na asawa mo ng ganon? Magaling magpakwento yung kamag-anak. Magaling magkwento ng... Baka na... May napagaling ko. Wala naman manggagamo si Papa Jesus. Nakalagay naman sa Bible. Siguro naman nanood kayo minsan ng Ten Commandments o kaya yung Jesus Christ na maliit pa siya at saka yung malaki na siya, pinapos na pos. Alam mo kasi pinakain siya ng sila sa kapinahiro. Sinusukat siya nakaraan. Sa ulo, Pinakain. Kapinahiro. pinakain pa. Pinahid ng sili, tapos pinakain pa. Parang Kaya yung nangarap. sakit siya nga. Ginagin yung sili. Hindi na nakita. Oo. Sige, tatanggalin natin orasyon niya sa'yo. Kung ano-ano ang iniisip naman ito. Babae ba? Yung lalaki? Ilan taon na siya? Kami mga Ano saan siya? Pampanga? Ano may base siya? Parang may papagano sa kanya. Tingnan mo si ate, oh. Tayong-tayong deforme, oh. Kaya na, ika-ika. Ay, nako. Lagi kayo magdasal, ha? Kung ano-ano pinapasok ng isip mo, madali ng charge. Pagka natapos, ibaliktad siya mamaya. Para maayos yung malamin. Pwede na yung 6 months. 6 months? Oo, pwede na yan. Para matanggalan yung sa balakang niya.
Para maayos-ayos yan. Hindi, ano. Uy, inis pa, marami pang orasyon. Binat sili ka dapat eh. Balakang, huwag mo kalimutan yung balakang. Lahat yan. Nagtatanggalan po tayo ng orasyon na masama. Tatanggalin natin yung orasyon niya. Mega shoutout. I-cleansing ito, pantanggal ang spiritual sa masama. Pangalawa, i-alignment kasi may binat siya. Binat po yan. 20 minutes na ito eh, naglilinis. Lagi ko di supply kaya hindi na kami na mas-sugar kayo. Bisa ka pa martilyo. Mega shoutout po. Thank you so much. Dominica. Sabi ko kayo, pag-alay mo malisaw sana ako. Umalis. Bisa ko umalis. Lunes ko di mag-linis ka ni. May 10 minutes ka natin naglilinis. 21 minutes dito sa kwentuhan natin. Sa video natin, 10 minutes and 41 seconds. Kasi dito naka-play na to eh. Bawal yun. Bawal yun. Ate. Malapit na matanggal ang orasyon niya, te. Salbahay to. Salbahay nagagama sa'yo. Higi lahat. Nakakatawa minsan yung mga kwento nila. Dati, tornilyo, hindi ako maniwala. 50 tornilyo, nakakantanggal sa'yo. Paano nangyari yun? Alam mo, hindi ko 50 tornilyo, kadami-dami. Paano niya nagawa yung nilagay sa loob na dyan mo? Eh, totoo yun, nakalive ako sa Facebook page ko yun. Sabi ng tatay niya, nakita ko taga ako 50. Binilang ko eh, 50 peraso. Sabi ko, di sana nakita na ng ultrasound yan, x-ray, na may nilunok siya ng tornilyo. Eh, yung moment, hindi nakikita ng doktor, pero sa ano ba lang, nakabuhay sweat at tornilyo. Ang tinatanong ko yung tornilyo, kung may dugo-dugo, wala, malinis. Kasama yan sa orasyon. Lilinisin yung spiritual niya. Tatanggalin lahat yan. 11 minutes natin. Konti na lang. Malilinis na yung spiritual mo. Sambitin si Kristo habang naglilinis. Tingnan mo yung kaibigan mo, nakatayo yung street body na. Yan, lahat. Ay, salamat po sa lahat na nanonood dyan. Sige. Tumingala ka at matigok na itong mga kalaban mo. Bitaw mo yung kamay mo. Hinto mo. Itaas lahat magtitig ang kuryente. Putuli ng mga sungay. Hila. Sabi mo in Jesus' name. Hindi mo natuloy yung girlfriend mo. Ganun mo siya. Natulala na si kuya. 12 minutes and 26 minutes yung maglinis mo. Tagal. Inanggal ko lang orasyon niya sa'yo. Lunukin mo muna yung tubig. Ba't ka namang umiyak? Paano mo malulunok yan? Papaluin kita dyan eh. Ano magagawa ng iyak? Dati senior sa Japan na ako. O, kumanta ka muna. Ano mo na kanta? Shiny. Sabi mo, singer ka sa Japan. Ano ba ang pinaka-paborito mong kanta? Yung sa mister mo, kantayin mo na rito. Yung doksyo. Ah. Hinga ka na malalim. Umuro ka rito para magalaw ulit yung leg mo. Almato mo muna. Todo pa. Sige pa. Binat siya po yun. Ayaw mo. Binat. Ano, watang bata. Binat nga yan, oh. Hinga na malalim. Sobrang init. Lumakas yung init na katawan nyo. Oh.
Binatukan din siya? Kaya pa rin sa akin po. Nako. May binat ka na, bininatan ka pa. Dapat ang title sa'yo, may binat na, bininat pa. Kaya rito, bukong rito. Alam mo na palang pakaramdam mo, ano pinagkaiba? Luminawa na? Yung pakaramdam mo sa likod mo, kung masakit pa kanina, lagi kasi nakahiga eh. Nawala yung sakit? O, gumala na yung dugo mo. Ipitin mo yung ugat mo rito, sige. Ikaw na umipit, bahala ka sa buhay mo. Pwede nakagamot po. O, anong wala? Napapalagay na yung vein niya. Nawawala yung gumaganon? Eh, binalik ko na kanina leg mo eh. Hindi, binalik ko yung leg mo. Kasi pinatukan ka niya eh, baka bumaba yung dugo mo. Sige Chad, tapusin mo na yan. Para makauwi na, baka lumuha pa yung mga dugo, yung mga mata natin dito. Oh, 14 minutes oh. Oh, yung video natin, panoorin nyo. Oh. Ay, Ginoo, kay ate. Halika na, susunod. Sino susunod? Ikaw na? Mamaya manitindihan, girlfriend mo. Ikaw muna to, torturing ko yung kalaban mo. Huwag ka mag-alala, hindi yan mamamatay. Matagal pa yan mamamatay. Ano sa kanya kaya? Tuhod lang? Parang ano? Pakingit, akin na. Kaya ikapag may mahiwagan mo pa rito. Kalmado mo na yung paa mo. Kabila. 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 Tangan mo lang. Gang mes. Meron ka nakatama na hindi nakikita ng mga mata. Gumagalaw yung dugo eh. Kaya ito meron. Slopit na konti. Kunti lang. Okay. Dito naman tayo sa boyfriend. Tapos na tayo sa girlfriend niya. Iyak ka kasi ng iyak. Pangalan. Kaya, pwede lang yun. Sa apelido. Anong ilang taong ka pinanganak? Amin. Amin. Doon tayo sa asawa. Pag yung kamay rito. Pause muna natin yung video ng asawa mo, titingnan natin. Yung video niya, ayun po yun ha, para sa kabila. Ito po yung video niya rin yan. No? I-pause ko muna kasi 60 minutes na ito eh. Mamaya na natin, tingnan natin pag-alignment doon. Ha? Pause muna natin. Stop. Yan, pause. Mamaya, ito kasi yung tutuloy natin. Dito tayo kay Kuya. Pikit. Ay, sumakot agad. Pikit. Medyo alalayan mo lang kasi ano siya ha. Katagal to. 6 na buwan pa lang siyang nanganak. Saka may overfitting yan. Pagod yan, pasma. Singer pala siya sa Japan, hindi namin kinantahan. Kahit yung kanta lang, yung pinakakanta mo sa boyfriend mo. Bakit? Angat ka muna. Masyado ka nang bumaba. Lapot mo rin yung tulog. Kaya rekta lang niya sa stick. Hindi na ka talaga tagalinis. Dala ko lang. Left side. Mega shoutout po. 29 minutes na tayo dito. Yung sa kabila, 60 minutes pa lang. Ay, meron yan ba? Mild lang. Para lang gumalaw yung dugo niya. Kasi, binatukan yan si ate. Cesarean ba yan? Ano mo kung cesarean siya? Puro normal lang? Okay lang.
daming ayusin yan. Nako po. Ano ginawa ko? Bumalik ka, no? Pagbalik na lang yun, no? Para malamin ka ng todo. Pag kung kailan siya babalik, Okay. sumabay ka sa kanya. Para ma-alignment ka maigi. Ilan po kami ako? Ano kayo? Mamili kayo sa 15. 15, 16, 17. Bala kayo. February 15, 16, 17. Pagka bumalik ka, magsuot ka ng damit t-shirt kasi pero okay lang yung naka-jogging pants ka. Para medyo maluwag kasi para hindi mabalat maigi lahat yung mga buto mo kasi binat ka eh. Ibigay mo yung stem sa kanya. Ano lang siya. Pwede na yan, 2 linggo siya mag-stem mo. 2 weeks, bigay mo yung stem. Para matanggal yung binat niya. Sarap. Baba yan, te, baba. Ibigay mo yung steam sa kanya, magtubig siya mag-steam. Nabinat yan. Binat yan, binat. Ah. Yan. Antayin mo lang. Bumalik ka 15, 16, 17. Pero bigay mo yung steam sa kanya. Kailangan mag-steam ka sa sunod na araw. Huwag bukas sa sunod na araw pa, ha? Sa isang linggo, 2 beses lang yun. Mamili ka na doon kung anong basta ang 5 kiras yung 3 hanggang 2 araw. Sabi mo sa kanya, huwag siya maliligo ha, magkaganyan. Ha? Para ano? Mega shoutout po. Si ate, binat lang, napunta sa ano, butiki, tsaka sa sili. Lagay sa title yung ano, no? Yung butiki. Yung butiki at tsaka yung ano. Kung nagpahirap kang ginagawa sa tapat mo, nabilat din. Binat din. Diba yung sinabi nila pa kayo? Tapos nag-break ko, yung nagpapagin na harap-harap ako. Kaya pala tawag ng tawag. Nabinat lang. Ayun, makikana ko. Nakaiga na saan? Sa ama. Hindi na makatayo, wala nang power din niya ako. Wala na. Kawawa naman. Sumasakit. Kawawa naman. Sinayang mo ang puso ko. Bakit ganun Ayos na yun eh. ang nararamdaman? Pinagpawisan yung boyfriend mo. Si ate, oh, masayang-masaya na si ate. Nakita niyo si ate, oh. Kanina yan, paika-ika maglakad yan. O, sige nga. Tumayo ka nga ngayon habang nililinis mo yung asawa mo. Patagilid. Tingnan natin. Patayo. 15 minutes to, ha? O, anong pinag-iba? Lakad nga. Tingnan natin. Sundan ka ng camera. Maganda na lakad niya. Kanina, pahiga-higa. Masakit ang balakang. Ngayon, ano pinakaramdam? Masakit pa balakang mo? Wala na sakit yung balakang. Ano sasabi mo kay Papa Jesus? Dinig mo na lang may problema. Wala na rin. Wala na yung sinakal ka. Wala na sakit balakang mo. Sige, galaw mo kung may masakit pa sa balakang mo. Talagang wala. Tingnan na nga natin likuran mo. Tumalikod ka nga ulit yung kaninang yung inano ko. Palagay ka ulit ng sili ha. Sa mukha. Tapos sunod, bulatin naman ang lagay sa bibig mo. Hindi na butiki. Okay na. May ibig-ibig sa talikod ko, mali yung buwan nila. O, di ba lumubog? Pali ka muna rito. Dumilat ka. Pag temporary, patapos na tayo. Hawakan mo yung girlfriend mo. Ito, ito. Ikanon mo yan. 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 Hawakan mo. Yan. Hindi, hawakan mo muna. Yan. Yan. Dinan mo. Anong pinag-iba? O, lumambot na, di ba? Kanina, parang ano? O, sige, hawakan mo. Pit mo naman ng asawa mo yan. Pag ginaginaw ko sila. O, ngayon. Lumambot na. Pigilan mo yung paa mo. Pigilan mo. Ako na. Masakit? Oo, masakit. Masakit yung nalapa niya.
Dito, wala sakit. Asawa mo na pumipindot sa pet mo. Wala. O, di ba? Binat yan. Huwag mong papakainin ng sili. Lagyan ng butiki. O, patuloy mo na ulit. Matataas na tayo. O, intindihan mo na. Wala na sakit. Mag-steam ka, magsuob. Bumalik ka ng 15, 16, 17. Ano siya mo? Yung cellphone mo. So, paalam ka muna rito sa vlog mo, te. Bago mo kunin yung cellphone mo, paalam na. Thank you po. Thank you, Ki. Papagan. Number 1, huwag ka magpapauto kay Satanas. Si God lang ang tatawagin mo. Huwag ka maniwala doon, walang butikin lumabas sa bibig mo. Hindi ka ba nabiri lumabas sa bibig? Sariwa ko po. Sariwa pa? O, tanggalin mo na sa isip yun, ha? Loko ka lang. O, shoutout po sa lahat ano dyan. Mega shoutout. Thank you so much. God bless all. O, thank you po. Hindi po totoo yun. Huwag kayo maniwala doon. Bye-bye. Taga saan kayo, te? Nueva Ecija. Tapos taga saan niya naggamon sa inyo? Taga Nueva Ecija rin? Ewan ko, basta sa'yo, bahala na sa'yo si Papa Jesus. Kung ano bang klaseng paggagamot ang ginagawa mo. Bahala na si Papa God. Bye-bye, thank you so much. God bless all. Yan di puro tao yan. Apat. Apo, palista po ba dyan pag naggamot o hindi na? Kahit hindi na, pumunta kayo sa ano. Basta Martes hanggang Biyernes lang gamutan. Huwag lang tatapat ng February 14. Walang gamutan. Apat na tapat tubig. Kahit hindi ka na nakalista. Gusto mo, pumunta ka na bukas sa Biyernes. Ano pa ngayon? Tingin ka rin, ano? February, Webes pa lang ngayon. Merkules, Webes, gusto mo pumunta. Webes, Biyernes. Okay na kuya. Tingala. Tingala. Adi. Inom ka muna tubig. Bubugbugin lang namin yung paa namin ni kuya. Ano kasi yung langis lalagay po? Asyete man sa nila lang. Hindi, yun nila. Ayos na mo po. Tulad mo kanina. Yan. Kaya ka na. Ganunin mo. Maliit lang naman itong paa niya. Kaya to. Taas mo pa konti. Sige, guys. Nabila ka. Kunti pa. Ano yan? Butas siya. Butas. Lagay mo yan. Tapos kaya nabusog. Kumano yung Okay, pumasok siya. Ano ba mo? kumot. Masakit? Wala. Kasi na natin kung pumasok na natin naman eh. Pausok lang yan tayo. Ilan niyo po yun? Okay. Teka. Hindi pa lang. Dali. Ayun, pumasok na. Ayan. Mas maganda kayo sa linggo. Ang isang one test tsaka kami. Hindi ka gumalaw para malaman mo. Gi, punta doon, lakad. Lakad ka ron. Yung pinagkaiba. Ano? Anong pinagkaiba? Okay na, ayusin pa yan. Hindi pa yan tapos. Sige, puka mo na rito sa mahiwagang bangkuan. Okay, next. Ikaw na, cameraman. Ikaw na yung susunod, alam ko eh. O, siya naman yung tutorturin. Magkakasama yan, grupo yan. Ito, wala naman pong sakit eh. Balik ko si pumupon na ito rito. Ano pangalan nyo kaya? Para may bigay ko ng pangalan ito. Dasal. Shoutout mo yung mga boyfriend mo, kaibigan mo, nanay mo, tatay mo. Sundan mo yan natin ha. Para siya 15, 16, 17. Kaya kayo, kain na lang. Yan na yung bata ka lang. Text lang. Yan na yung bata ka lang natin ha. Inom ka muna tubig.
Ito yung tubig mo ate ha. Diba tubig mo to? Huwag mong kakalimutan to pag gabi bago ka matulog, magdasal ka ha. Before, after, bahala ka kung anong mauna, kung manalangin. Basta bago matulog ha. Ito lahat ng tubig mo. Pangalan. Bukas, maligo ka. Manalangin ka. Huwag ka muna magbo-bold star doon sa CR. May damit ka muna, ilagay mo yung kamay ni Papa Jesus doon. Ikaw yung kamay mo. Humingi ka ng tawad at sabihin mo, nagkasala ka sa isip, sa salita, sa gawa. Yung pala ay gawa ng isang body spirit, hindi pala totoo yun. Sumayin niyo ang kapayapaan sa aking buhay. Amen. Ibig sabihin, bahala ka na magdasal ka at humingi ka na ng tawad. Ibig sabihin, sumasa iyo ang basbas ni Kristo. Amen. Hindi, tubig mo ate. Tubig natin. Ikaw, anong sakit mo naman? May time po na nahirapan po. May time ka lang nahirapan huminga. Pero napapadulas din po kapag gabi, tapos lalo na pag biyahe. Tsaka po yung sa mattress po na ano po, ito kaya Ilan taon ka na? 24 po. Ilan anak mo? Wala na po. Ilan boyfriend mo? Ito po. Ay, salamat. Parang gusto pang bahay ng dalawa po. Pangalan? Angelica Middle name? Garcia. Apelido? Matagal na sumasakit puson mo. Yes po. Wala ka pang boyfriend. Meron po. Ay, nung ano po, yes po. Kahit wala ka pang boyfriend. Walang mali siya. Kasi kailangan ko malaman kasi dito niya. Alam mo naman tanong ko. May nangyayari sa inyo. Okay. Para na ko nang gagawin ko. Kasi kung wala, sumasakit ang puson mo. Tapos bago ka nagkaroon ng boyfriend, tapos wala pa nangyayari sa inyo, ay wala pa nangyayari sa inyo, di pa sumasakit, tapos nagkaroon ka ng boyfriend, bila sumasakit, papasok tayo doon sa may baka may nagdarasal. Naintindihan na? Baka mayroong boyfriend na sa mo, tapos nakita ka niya, nagagalit, gano'n. O pwede. Kaya tinanong ko lang. Inom. Lagi lang sumasakit ang ulo mo. Madalas na. Tapos dito po hirapan ako. Sa doktor, nagpatingin ka. Ano po, ano po nila nalaman po nila may pneumonia. Amin mo niya ka. Okay na. Alam ko na. Mabuti na sabi mo. Straight. Teka lang. Tanggalin mo muna yung kanang medyas mo. Straight lang. Baba mo yung kamay mo. Ito na. Yan o. Masakit, di ba? Yan o. Aray! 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 Ayun ang sakit mo. Nakuha ko na. Kaya lagi sumasakit ang ulo mo. Pag natapos tayo at nawala yan, bibisigin ko yan, hindi yan masasaktan. Yan o. Tingnan mo, bibisigin mo to. Tingnan mo ha, nakadito ha. Karamdaman mo ha. Tingnan mo. Okay, tingnan mo, didiin ako to ha. Hindi yan nakadin, mabait lang yung kamay mo. Tingnan mo, bibitawan ko ha. Tingnan mo ha, didiin ako ulit, mawawala yan. Di ba, kahit anong tingin ko, di ba? Pero bibitawan ko, bumata na. Parang kakaiban sa kanya. Okay na, ano ko na. Kaya tingnan mo na natin kung may best friend ka. Ano ba trabaho mo? Teacher ka? Public? Private? Tama yan. Mag-aaral ka para maging public ka. Stress ka yata eh. Pikit. Ay, elemento lang. Sakit mo talaga, nag-circulate yung kulang yung dugo. Kita mo, wala kang tao. Ilan? Tingnan mo. Hindi ka nasasaktan sa tao. Nakatama ka lang hindi nakikita. Pero kahit matanggal natin yan, ito pa rin kasi may sakit mo. Yan na yan. Tsaka ito kami lang. Ano to? Hindi, kung sabi mo mo. Ano lang. Hindi harap mo. Yan. Yan. Tapos ito. Yan. Kabila ito. Dapat wala yan. Stress yan. Kaisip. Yes, po din sir, nag-overtake. Diba? Tanggalin mo na natin yung mga elemento. Madali lang yan. Madali lang yung sakit mo. Wala tayong hirap-hirap to. Dapat sunugin na yung mga kalaban mo. Tanggalin lang yung elemento. Kahit may physical ka sakit. 99%. Totoo may naipit kang blood. Basta natanda yung ginawa ko sa'yo. Pagkatapos natin dito at naalamin ka, uulitin ko. Pag hindi ka nasaktan, lahat ng dugo mo magsisakit. Mawala na sa ulo mo. Okay na? Okay. Amin.
Sige, linisin mo muna yung elemento. Manalangin ka, seryosohin mo yan. Hindi yan tao. Tingnan mo siya, oh. Kanina, hindi ka makaupo ng ganyan. Lagi ka nakahiga, para kang kala mo, dinadaganan ka na hindi mo maintindihan. Ngayon, dalawa cellphone na hawak mo. Di ba yung girlfriend mo? Tayo, higa, tayo, higa. Oh. Okay, hawak na cellphone. Oh, tawa ng tawa sino yung kapatid mo? Ay, kapatid mo? Ah, magkamukha kayo ng bayaw mo. Kapatid yan eh. Ha? Sinula ko na ba? Sabi ko, mabili mo ng ate mo. Yan, walang inisip yan. Ano? Siya, walang inisip. Malaisip. Ito, stress. Ito, ay, stress din niya. Teacher eh. Sa katawan na yan. Stress siya kasi nakahanap. Paano ka mga anak? Eh, may sakit ka pa. Ito mukhang wala nito eh. Yan, wala rin na. Kung nararat pa. May sapi yan eh. Hindi. May itim. Ano kaya pala Tingnan mo yung labi niya, kakaiba sa labi niya. Isipin yung mga labi niya lahat. Tingnan mo yung labi niya. Tingnan mo yung labi niya, kakaiba. Yung may itim-itim si Kuya kasi hindi naman na-cute eh. Hindi ko alam. Ay! Hello? Papasok daw siya sa assistant. Bawal. Sabi ko, isipin mo na yung ano mo. Alam mo na. Mm. Ganun pa na bagay. Yan. Nagkakaroon alas 7, sunak 7, sunak 10. Ayun, pwede, hindi. Tingnan mo, gumana yung kamay mo. Iangat mo. Ano pinagkaiba? Kasi kanina pa yung walang, hindi na nakapagpahinga na. Ano pinagkaiba? Kulang pa yung tanda mo, banatin mo ha. Huwag pag hindi mo binanat yan, pababalik yung, hindi kita gagamitin, pababalik yung tablet. Mag-exercise ka. Kailangan kasi ito, simula rito, yan dito, dapat may patong yan dito. Oo, ganyan, para ganyan, hawakan mo. Oh, hirap pa, di ba? Pero ilagay mo dito sa dulo. Ano, hirap pa, no? Oh, hirap. Pero, subukan mo yung kabila. Oh. Ayaw pa, no? Kabila tayo yung mawakan mo. Oh, malayo pa, di ba? Oh. Kasi may ganun pa yan. Pag yan ay patong mo na, diretso mo na, na gano'n mo na, wala na. Kaya, kailangan ko exercise ko. Kaya mag-exercise ka ng exercise niya, batakin mo ng batakin niya, mahaba yung oras mo. Hindi ka naman naabot ng isang oras mag-exercise dyan. Huwag yun, masama yun. May sakit ka pa sa braso, paluin ka na ng asawa ng pamalo. Iiyak ka. Magandang hapon po sa inyo. Helen, mega shout out po. Nawala na si Celia at saka si Butiki. Nandito na, nakaupo. Ayun na, nakaupo na oh. Tagahawak na ng cellphone, kanina hindi makaupo. Tayo ng tayo, iga ng iga. Dapat ang title sa'yo eh. Ang dahil kasi nilalagay sa'yo yung title eh. Butiki, kinakain. Sili, kinilamos. Silamos. May mantika. Minamantika. Ayaw ko, bakit ka ba nagpaganon talaga? Nagtataka ako sa'yo, ay, tunatayos ka ba? Sabi magaling daw po. Hoy, tanungin kita. Isipin mo na lang kahit hindi pa magaling o magagamot. Sino ba sira ulo na palalagyan mo yung mukha mo ng sili na mayroong mantika? Sobrang masakit nga po. I-try mo kaya ngayon. Sabi ko nga sa kasi, Wala po talaga yung mukha. Meron kami powder niya. Powder na lang. Powder na sili, gusto mo? Pinat ang sakit mo. Pinat na yan kasi stress ka pa. Kasi nagtatrabaho ka pa na sa Japan, lamig yan, mga binat yan. Kaya sumakit yan ng sumakit. Pagbalik mo, i-alignment ka ng pababalik. Yung kanina ginawa ni Richard, padapa ka naman. Kaya kailangan ko muna yung steam mo dyan sunod kasi 6 months ka pa lang nanganak.
para yung dugo mo gumalaw ng gumalaw. Huwag ka ng drama ng drama. At yung asawa mo, natutulala sa kakaiyak mo. Hindi, natutuwa lang po ako. Kasi gusto po talagang gawin ako. Oh, mag-subscribe ka. Sabi mo lahat ng mga kamag-anak mo sa Japan, mag-subscribe mo na sa YouTube channel natin. Pag di ka nag-subscribe, dapat mag-message ka dyan. Ako po yung pinakain ng butiki. Di alam ko na. Naalala ko yung pamilya nga na, yung pamilyang Encanto. Pag nag-live ako. Ako, Aldi, kami mga pamilyang Encanto. Yung taga-Canada naman. Ako, Aldi, kami mga pamilyang Kinulam. Kami yung pamilya ng Encanto. Na Encanto, tawa ka ng tawa daw kay ano eh. Oh. Kami yung pamilya ng Laloco. Wala, hindi pa gumagana yung Facebook, ano natin. Baka temporary gagawa ko ng Facebook page natin. Matagal tayo makapag-live sa YouTube channel. Okay na. Tingala. Para matapos na ito kalaban mo. Bilang ka mata, inom muna ng tubig. Inom ka muna ng tubig. Naalala mo yung ginawa ko kanina, di ba? 3 times, sabi mo in Jesus' name. 3 beses. Amen. Pagpagamba. Naalala mo to, di ba? Hinga ng maayos. Normal lang. Naalala mo to. Ano ha? Pipisilin ko ulit. Wala na sakit, di ba? Ito, kita mo to. Ginaganong-ganon. Na, siguro naman, nararamdaman mo na iniipit ko ng mga, ano mo. Naalala mo ulit to. O, tanda mo, ito malapit kasi may nunal ka rito. Tanda mo ha, pipisilin ko na. Ito na ha. O, di ba? Wala na. O, alam mo na yung sakit mo. Yung mga ugat mo naipit. O, sige. Charge. Trabahoin na yan. Hindi ka kinukulam. Wala kang pera. Next. Eh, karami narinig sa kulang. Ba't mo kinukulam? Nainggit ako. May trabaho siya. Nainggit ako. Oo. Akin na, nasa ba yan? Kasama mo ba yung asawa mo sa pagtulong? Ay, hindi mo kasama ka. Kasi kung kasama mo, kayo lumingon. Ano pangalan niya? Nilito. Apelito. Ilori. Anong nararamdaman mo? Ano ba masakit yung puson mo, yung ano mo? Simula sa may puwerta mo, masakit. Kailan pa? Kahapon lang? Balik-balik. Ano ba trabaho mo? Hindi ka lumalabas ng bahay? Wala kang trabaho? Nagkaganyan ka? Ilan anak mo? Pero kumukuha ka doon sa puno na sa pagita o dinideliver lang? Dinideliver lang. Anong trabaho ng asawa mo? Taxical driver. Huwag mo sasabihin taxical driver lang. Taxical driver. Kung walang tricycle, wala kayo masakyan. Kaya ako hindi ng taxical driver din. Ano yung suot-suot mo ko yung tax? Sige, angat mo. Okay. Walang kwenta yan. Tanggalin mo muna. Ang sumasakit sa'yo ay ang sumasakit sa'yo ang buong puwerta mo. Buong katawan mo hanggang puwerta. Pabalik-balik. Wala sinasabi medisina. Wala po. Pag nagpapatingin po ako, yung kasama lang. Wala. Basta ang trabaho mo, taga-tuhog lang, nasa pagita. Ang asawa mo, kumukuha kayo. Hindi po yung kapatid ko po. Sige. Magkano bili mo nito? 400. O, pwede na. Pero ngayon, masakit ang puwerta mo hanggang mataas. Sa albularyo, napatingin ka na. Ano sa, o nga pala, kaya pala mabigyan ka ng kwintas. Ano sabi niya? Sabi po, Pangalan? Mayra, Panista ba yun? Evangelista, Barin. Ilan taon ka na? Baka stress ka lang. Mats. Nino. Ano? Hanggang ngayon, masakit ha.
Ang buong ulo mo hanggang perta mo. Pero lumagpas dito sa perta mo, hita mo, wala sakit. Pero iba yung sakit niya, nandito na sa kabila. Sige, para alam ko na, para hindi na ako magtatanong. Manda ka. May sabi ka eh. Ito yung tubig mo ha. Paglalin niya to. Kaya ka na yung mga kamay mo. Interesado ako rito eh. Para mabugbog ng bugbog. Eh, asawa mo to? Ano ba inaaway mo asawa mo? Baliktad pa? Iwanan mo. Joke lang. Hindi siya kinugulaw. Namalit mo siya. Malit mo na malabas sa spiritual niya. Imposible kung di ka lumalabas sa bahay mo, di nasa gilid lang ito ng bahay niyo nakatira. Oo. Tigit. Ayan o, namalit mo siya, gumagana o. O, ayan o. May sakit ka sa puso? Kahit high blood, popersahin natin ito, kukunin natin siya. Kumanda ka. Pag tinanong ko, babae ka lalaki, anong sagot mo? Ang bagal ng sumagot. Babae ka syempre. Babae ka ba lalaki? Babae po. Anong pangalan mo? Mayroon pa rin po. Sige, ilapak mo yung kanong mukha mo rito. Kumanda ka, pag sinabi kong linis, linis, alam mo yung linis, di ba? Ilapag mo yung kamay mo. Kumanda ka. Teka lang. Saglit lang. Saglit lang, pupersahin natin to. Ang gagalawin, ha? Kumanda ka. Pangalan? Mayroon pa rin po. Amin. Kilala mo si Kristo? Opo. Babae ka lalaki? Babae po. Sige. Kumanda. May gusto to sa kanya. Mayroong taxi siya sa'yo. Kasi yung boyfriend niya, hindi niya lang nakikita. Yung joke lang yung sinabi ng taxi, ha? Mayroong nagkakanso sa asawa mo. Yung nga lang, di tao. Ha? Maligno? Pagka maligno, kasi taas lang ng mga tao yan. Mga maitim niya, mga ninong itim. Kumanda. Dito na natin kukunin. Saan pa niya? Kumanda. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sa pamamagitan na pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, ang mga Nazareno. Okay, basbasan niyo po siya ng inyong mapagpalang kamay. Kung sino man po kasamang Espiritu at nagalino sa loob ng kapangulupan nito, ay hindi kong tuto. Amen. Huwag mong gagalawin. Hinga. Huwag mong gagalawin. Hinga. Hindi. Tapos yan. Tapos na yan. Oo, katang tayo. Ayan yan, yung sumasakit sa dibdib mo. Wala na yan. Wala na yan. Malaya ka na kayo. Amen. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Ikaw, masamang espiritu. Lulubayan mo siya, hindi. Alis ka sa katawan niya, hindi. Babae ka lalaki. Lalaki ka. Tao ka yung mismo espiritu. Yung totoo. Lalabas na ako! Lalabas ka na. Lalabas na ako! Anong tawag sa lahi mo? Godfrey! Sabi ka? Okay, kalasin yan. Ano? Sabi ko sa'yo, meron kang boyfriend. Alas! Anong pangalan mo, kapre? Sa mundo nyo? Kalasin mo. Lahat, ubusin mo. Tanggal. Sabi ko sa'yo, hindi ito gagaling asawa mo. Pinagnalasaan niya asawa mo. Kaya simula ulo, hanggang doon sa may puwerta ng asawa mo, ginagahasa ito. Ay, sexual. Bakit mo ginagawa yan? Ano ba pag-gusto mo sa kanya? Gusto ko siya! Ano siya gusto? Gusto ko siya mag-asawa! Gusto mo siya asawa? Hindi ka ba naiya sa balat mo? May asawa to. Asan ba kayo? Eh, kasal pala to sa bahay eh. Sa mata ng aking ama, may karapatan ang tao sa tao. Wala kang karapatan sa pag-aari ni Kristo. Ano? Kalasin mo hindi? Ay, gusto ka ba sa kanya? Wala na. Ay, gusto mo lahat yan. Gusto mo siya maging asawa, ha? Sige. Gusto mo. Anong ginagawa mo to sa perta niya? Sino
Sinasaktan ko siya! Sinasaktan mo? Di ba mahal mo siya? Di ba mahal mo siya? Eh, ba't mo sinasaktan yung pwerta niya? Ha, tagal mo! Sige, tanggalin mo lahat yan! Salbahe ka! Tanggalin mo lahat yan! Ubusin mo! Nasaan ka, Kapre, nakatira? Nasaan ka nakatira? Doon sa bahay nila! Saan ng bahay nila? Sa labas! Sa labas! Saka sa loob, pumapasok ako. Sige, kalasin mo, Kapre! Kukunin ko. Baka malaman natin mamamatay ang asawa mo. Mawawa ka pag pinatay ang asawa mo. Magiging binata ka na. Hindi yan asawa mo. Paspas! Magdasal ka dyan. Ubos! Anong ginawa mo doon sa pwerta niya? Sinasaktan ko siya. Anong nilalagay mo sa pwerta niya? Anong nilalagay mo sa pwerta niya? Pinutusan ko siya. Tanggalin mo! Bunutin mo! Anong klaseng pinangtusok mo sa pwerta niya? Ano yung tinusok mo sa pwerta niya? Bunutin mo! Salbahe ka? Ha? Ginalaw mo ba siya sa spiritual niya? Hindi! Ginagala ko siya. Alasin mo! Wala kang karapatan! Umanda ka ngayon. Bibigyan kita ng parusa na hindi naranasan sa tanan ng buhay mo. Kahit hindi mo kalasin yan. Ususa, sinag, banahaw, sa bato ng taglay sa aking pusong kaluluwa. Hinihirap ko ang iyong kapangyarihan upang lipunin ko ang aking kalaban. Kaya na Yesu Cristo. Amen! Amen! Huwag mo na kuning langin pa. Amen. Amen! Ipasok ang sibat sa kanyang puso. Amen. Durugin ang lahat ng kanyang laman. Pinakakakawal. Bawal niya. Yan ang pang kumahol eh. Aray ko ba? Ito din katapusan mo. May bigyan ng alam ko na yan. Gising! Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Atras. May labot na Hinga na malalim. Hinga. Hinga lang. Inhale. Nagbago na yung mukha ng asawa mo. Gumanda na siya. Hindi ka tulad kanina. Mukhang duminito. O, yun naman tubig. Basta yung labis. Antay mo muna duman ng tubig. Antay mo lang. Kakalmay pa yung hangin mo. Inom. Kumalpato ka. 3 times, sabihin mo in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Pagpong mo pa mo. In Jesus' name. Amen. Ano paramdam mo ngayon? Wala lang tumutusok sa perta mo. Wala nang kahoy. Balik-balik ko na. Sinungod ko na. Wala sakit sa balakang mo. Wala na. Wala ka ng boyfriend. Saan ka ba nakarating? Matinig maliwanag. Hindi kanina. Saan yung banda? Kung nasa iyo yung girlfriend mo, hindi mo pinagpapawag sa mga... Kung nasa mo lahat. Hindi. Wala na masakit. Salamat sa medisina na gamot sa kanya. Ano pang apelido? Pinapatay ko na yung anak niya, Nay. Pinapatay ko na yung kalaban niya. Amen. Wala na yung sakit anak mo. Wala na nakatusok sa kanyang masila na bahagi. Diba? Tapos na, nakalaban mo. 10 minutes and 25 seconds lang. Tinapos ka na. Wala na sakit. Paalam ka na rito. Paalam na ka na sa kapre mo. Sunog na. Paalam na sa iyo. Mamamatay ka na. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Okay na. Huwag ka muna tumayo. Baka mamahalo ka pa. Antayin mo muna. Sisipin pa dugo mo. Ilang taon ka na pala may ganyan may sakit? 2022 ka na niyan ginagasa. O tatanong kita, walang mali siya bago to patayin video mo. Yung totoo. Nasa sa'yo sagot, oo, hindi. Pahala ka na. Ang asawa mo, gabi-gabi siya umuwi sa bahay niyo.
Pagka, di ba sabi mo lagi ka sa bahay, pag nakakatulog ka ba na nanaginip ka na may gumagasa sa'yo, wala? Parang may pumapasok po dito po. Nilalabasan ka hindi? Nilalabasan. Oo, sabi ko sa'yo. Binahasa siya sa espiritual. Kaya pinarusahan siya ni Kristo. Pag po natutulog ako, parang may pumapasok po dito po. Sa pamamagitan ng espiritual, hindi kapalaban mo siya. Isa siyang masamang espiritu. Okay na. Ngayon, wala na. Wala talaga. Nahilo ka hindi? Antay mo muna gumana. O, pahinga ko muna konti. O, paalam ka na rito. Dito sa kabila. Bye-bye. O. 2022 pa pala? Basketball game. Naopera pa nga po. Hanggang po sa pinaras ako po. Mabubuntis na asawa mo. Hindi siya magkakaroon ng anak hanggang may nanggagasa sa kanya sa espiritual. Magkakaroon ka na ng anak sa kanya. Tsaka hindi ka bibigyan ng anak ni Kristo ng anak. Kasi bakit? Marumi ang kanyang kaluluwa. Kailan linisin. Ngayon, magkakaroon ka na ng baby. Siyempre, bago siya magkaroon ng baby, magkaya ka pa kayo dalawa. Papatay ng ilaw. Ano magkaroon siya ng baby? Tatay. Tatay mo muna. Inong tubig. Kasi po, pero sa kalaban ko eh. Natitig na siya. Mga maligno yan. Kapring maligno. Yung walang pakarandam. Chart, ialam niyo siya maigil ha. Wala, ano, patay na kalaban niya. Wala po yung tagimat mo. Sayang lang ang imat mo. Huwag mo na ano, baka may nakapasa masamang espiritu dyan. Walang bisa yan. Ano po Sinda? Para kang natulala dyan. Natakot ka naman. Sa akin, di ka natatakot. Huwag kang tatayo. Nasaan na yung matabang babae? Yung sumakit yung leg? Wala na. Nervous na. Wala sabi Okay na. Okay na. Alam mo na yung babalik sa kanya. Nakapalit pa ka, wala kang pera? Teacher siya eh. Yung pera. Palitan ng damit pagdating. Pawis na pawis siya. Malamig ko yun. May isa pa ako. Malamig ka ganun. Nasa takot na lang. Meron mo ka sa akin. Leia, Pagdak pawis mo. Sarap. Oh. Subscribe mo yung YouTube channel natin hanggang wala pa tayong Facebook page ha. Ay, Jack. Pogi, subscribe mo yung YouTube channel natin. Delay. Magsama naman yung forum doon. Magsama namin yung sa tanong. Dawin niya kami pahawas. Tawalo ka sa salibundan niya naman. Bakit hindi mo sinasabi sa asawa mo na nilalabasan ka? Ba't ka ba nahiya sa asawa mo? Kakalaban yung Diablo. Inaangkin ang kaluluwa mo. Parang may pumapasok sa perta niya daw. Yun nga, nilalabasan siya. Totoo yun, lumalabas sa spiritual niya, hindi ako pwede magkamali. Bakit hindi ka nagsasabi sa asawa mo para lumapit kayo sa simbahan, manalangin at magdasal? Bakit ka mahiya, ibinigay niya sa'yo? Tapos maghanap ka ng albularyo, pinatagal mo pa yan. Kita mo, paano ka magkakaroon ng anak? Hindi ka magkakaroon ng anak. Kukulubot na yung mukha mo, hindi ka pa magkakaroon ng anak. Siyempre marami ang kanyang espiritu dahil pinagsasamantalaan siya ng kapre, may maligno. Pinahintulutan mo pa siyang tumagal sa katawan mo. Natatakot ka sa kanya, mas matakot ka dahil bakit? Hindi kanya tatantanan. Hindi ko alam niya yun, mahal. Kasi tinanong ko nga sa kanya. Eh. Dapat hindi niya pinahintulutan yun. Hindi na kayo nagsisimula. Say niya? Say ko. Ako na. Ay, isang beses sa buwan na. Ngayon ka tayo. Gusto ba na yung pagaret? Dara ko. Delay. Kita mo kasi ba? Basta na. Ate, kami muwane. Hindi na kailangan na. Takot ko sa simba. Lahat simbahan pare-pareho. Bawal na din. Matsukin tao na. Matsukin tao. Andiyan mo ka rin kapasimba nung hindi ka matbay. Alam ko yun. Matsukin tao. Tapos ka gamot. Bong. Pangalan. Alex na eh. May spiritual. Punta na lapitan din ang kita ka dali. Matagal na yan, mahal.
nga. Matagal niya na pinahintulutan yung masamang espiritu, yung diablo, ay yung ano. Nung ano po, nakita niya pa yun eh. Matagal na yon. Minsan nakikita niya yun sa panaginip. No? Minsan nakikita niya yon. Dapat pumunta ka na sa mga ibang albularyo, yung makakatuklas ng iyong karamdaman, hindi mo na pinatagal yung katawan mo. Kita mo, binababoy niya yung katawan mo. Trip-trip ka niya. Eh di trip ko rin siya kanina saktan-saktan. Dapat sila lipunin na, ibalik sa impyerno, sunugin. Dapat sila mapuksa. Nakapre, kasi si Tupe nakapre. Ginamuna niya po. Yan, ano na naman kami. Nag-isang kami ng buhayin sa likod. Siya, nakapre po. Mulo na na yung Tupe. Hindi na ako nakikita ko. Tupe, kasi ng mga palastik. At yung kapre na yung kaya pulo, hindi tayo makakataglang yung bubo. Yan yung nila ko eh. Kasi nga, spiritual eh. Wala na yung kapre. Pinaputol ko yung mga pa. Kita mo yung asawa mo. Ngayon pa lang bumalik yung itsura niya. Kanina, Tao na rin. No, Apo? Kaya nga, sabi ko sa kanya, Di ba yung kapit tao lang din sila? tao din sila, sinumpa lang. Kaya nga naging sila masamang espiritu eh. Kaya walang tao. Matagal na sila mga buhay sa mundo, mga sinaunang tao sila, sinumpa sila. Parang yung mga sundalo ng mga ano yan, mga sundalo ng mga unang mga hari-hari na lumalabang kay Kristo. Pinagsusumpa sila. Langit, Papa. Kita mo, nagbalik na yung mukha ng asawa mo. ate, Oh. kanya may pagbisita yung mga tito ko. Ay, sorry na. College ko naman. Kaninong tubig to? Sinanway mother. Tapos na, di ba? Last. Agad na ako. Ayun na daw magkahulya po na. Paano na? Late ka raw. Sarap na. Ano ka, pre? Masakit pa ba? Wala na sakit yung katawan mo? Sige na nung wala na sakit. Simba. Oh, wala na. Simba kang Domingo na. Diyan Nahilo ka hindi? Simba kang O, sige, tumagilid ka tayo. Huwag kang tatayo ng street. Sige. Pagdating sa bahay, lahat ng suot ng asawa mo, underwear, bra, lahat yan, salawal niya, brief niya, etc. Buhusan ng tubig, bukas na laban. Yung higaan niya, higaan yung dalawa, pagpagin, palit, kung may pampalit ng punda na una, palitan. Kung may pampalit ng punda, ayan ba yung tag nito, yung sapin, palitan. Pag wala, bumili ka ng sako, magsako na lang. Hindi, joke lang yan. Pag wala talaga, pagpagin mo na lang. Tapos yung tubig niya, buhusan mo ng holy water. Pero kung meron, dali na rin siya doon sa tubig na may, ay sa timba o sa palanggana na may tubig. Pero wag mo ihiga yung damit ng asawa mo. May sakit yan. Makakahawa yan. Hindi lang yan lalapag na yun kasi dahil may tubig pa siyang ininom sa katawan. Nakadikit pa yan. Palitan yan. Tapos, yan. Lagyan mo siya na lang yung mapagal na ako. lagyan mo lang yung sasa mo. Sige, mapo ka na ron. Nahilo ka hindi? Sa sikmura, sa likuran, pati tuhod niya para mawala yung amoy at hindi na siya mamoy ng mga bad spirit. Ang importante, gumaling ng asawa mo. At least, ginawa ko ang aking mission para lipunin sila. Tuloy, wala tuloy tayo Facebook page. Tuloy, sayang. Sayang. Pinatagal mo pa, pinagsasamantalang. Alam mo naman parang may nanggagahasa sa'yo. Tapos pinabaya mo pa. Dapat naggalap ka ng albularyo. Hindi ka na sana tumagal ng ganyan. Alaani mo, 20. Ilang taon na yan? 2022 pa? 2022, isang taong kanya pinagsasamantalahan. Pinahintulutan mo yun. Kami kita ba? Charger. Ay, Chad, Gomez. Gomez, ay, Chad. Pumunta ko kayo, nalayo
O, ba't mo na pinapagalitan ang asawa mo? Pabulan. Kanina hindi ka makapagsalita ngayon, inaaway mo na agad. Kanina parang basang sisiw doon sa upuan. Nagbago na mukha nyo. Para nakita ko nasa perya pala. Sa peryan? Saan peryan? Kiruan. Pagirawan? Saan ba yung Pulong Masli? Mahuli. Mahuli? Di maulit ka, basta kita mo. Mauli po, gamboy kayo ng malati ko, pupuha. Kapatid mo ba yan? Yun ang nanay niya. Bakit may team nanay mo? Hindi mo kamukha. Joke lang yun eh, pinapatawa lang kita ha. Alam naman dito sa live ko, alam naman ako sa Facebook page, bawal dito nakasimangot. Oh, lahat dito puro joker. Kaya mga demonyo rito natatalo namin kasi napipiko namin. Ah. Kita mo, laki ng pinagbago ng asawa mo. Eh, patag-asawa mo? Yan yung unang mo nakilala. Hindi na yung kanina. O, huwag mo ano yung labi niya ng langis, mapakla yan. Oh. Kanina? Ay, kanina nakaupo siya dyan. Diba sabi ko siya yung pinakapangit dyan? Na-opera na yun eh. Hindi dapat yan operahan eh. Nagkamali siya eh. Kaya hindi ka dapat... Ay, ni Raspa? Tapos nung sabi, yung sila sumasagit sa kanya. Tapos ni Raspa, pagkaraan ng dalawang ba, bumalik na naman. Siyempre, ikaw pa naman araw-araw tusukin ng kapre. Iban Ano to... oras pa ang kwantin dyan? Daraya yan? Yung binaragay matres na. Mama na unyeman. Lumayas ka na. Uwi na kayo, magpasalamat ka muna dyan sa tatay mo. Yan tubig mo, alam mo nang gagawin yan ha. Mamayang gabi, magdasal ka. Inumin mo yan kalahating baso isang baso. Bukas ng umaga, lahat ng tubig na iniinom niya pag kumakain siya, yan ang tubig niya. Huwag mong hayaan maubos. Pag ganyan konti, dagdagan mo na. Tapos sabihin niya, hipa niya ng in Jesus name, isang beses lang para magkaroon ulit ng visa. Kasi 1 month yan. Tapos bukas, huwag muna siya magbo-bold star doon sa loob ng, tagba nito sa CR, may damit muna siya doon, iganon niya yung kamay niya doon sa timba sa palanggana. Pero buhusan niya ng isang basong tubig, manalangin siya para mabautismohan siya ni Kristo. Dalawang beses niya lang yan ipapaligo. Pagkatapos mo manalangin, pwede ka na maghubad. Punta baligtad ka. Ano, Martes, Friday lang yan. Ano ba ngayon? Wednesday sa Friday. Bukas ipaligo mo na yan kasi late ka na. Kailangan mo mapaligo yan kasi matagal ka na. Tapos sa Biyernes, maligo ka ulit. Tapos, bukas pag naligo ka, Merkulis na bukas, di ba? Tapos Friday, maligo ka ulit. Tapos Huwebes pa lang kasi bukas, pwede mo na ipaligo yan susunod Friday. Tapos yung Martes, huling paligo, tama na. Inumin niya na yan araw-araw, ha? Pwede ka na maligo ng normal. Para mabautismo ka kasi matagal ka na niyang nasa loob ng espiritu niya. Wala na taga-sakit. Kahit tumanong ka, kahit konti lang. Wala na. Wala na tumutusok. Para ka naglalakad na may tumutusok sa perta mo. Tsaka may luto yung Oo. Kanina, negra ka eh. Sige na, layas ka na para mapalitan yung damit mo. May sakit pa yan. Wala pa po silang ganun damit. Pakakainin po po sa bahay. Pakainin mo muna yan. Bago sila umuwi. Oy, huwag mo ipapagpag yung paa mo doon sa loob ng bahay nila, ha? Bababa yung sakit mo. Huwag kang gaganon-ganon, no? Bababa yan. Di baling naglalakad ka lang, okay lang yan. Hindi yan, ha? Inumin mo lang yan tubig na yan para dumikit lang ng dumikit yung sakit sa damit mo. Okay na yan. Huwag kang mag-alala, hindi naman nakakahawa yan. Salamat, paalam na. Subscribe nyo kami sa YouTube channel namin, ha? Wala kami Facebook page. Sige. Patayin ko na to. Bye-bye na po sa lahat na dyan. Mega shoutout. Salamat. Brother, may pasyente pa. Gandang gabi po ako, Andy. And followers special, Alipin ni Jesus Nazareno. Maraming salamat po. Maraming salamat sa iyo, Merslina. Ay, Apo, okay na po siya, Apo, yung pasyente ninyo. Ay, okay na. Yun na, naglalakad na nga, nagmamartis na. Kanina parang may nakatusok sa pet niya. Papatayin ko na po to. Susunod, gagawa tayo ng Facebook page kasi ang tagal. Pagka umano yon, magtutuloy-tuloy na tayo doon pagka ano.
Gawa ulit tayo ng panibago. Share nyo para yung mga ibang nakalimutan. Ang ilalagay ko muna doon, Tatak Parang malapit yan. Andiel. Tatak Jesus Nazareno. Basta makikita nyo naman dyan, ipa-plug ko naman dyan sa YouTube channel ko. Ano sakit ni nanay? Wala naman tong sakit. Meron sakit si nanay. Naglalabas. Ha? Sir, hindi sa ito no? Hindi. Tagalog. Ay, pala na Tagalog yung paliyamo. Sige. Labas, kumakain. Hindi lang malabas, kumakain. Multo yan eh. Hindi ka naliligo. Yeah! Hindi, like lady. Ano ka, multo? Yung babae kanina, mabaho yun. Sobrang baho niya kanina. Kailangan pinabaya. Maraming salamat po sa nanonood dyan. Mega mega shoutout po. Thank you so much sa lahat po nanonood dyan. Antayin nyo sa Sabado. Ano kami. Paditan ko ng Facebook page ko. Doon sa Facebook page ko, wala eh. February 15 pa daw mag-open. Tagal. Temporary gagawa ko ng Facebook page. Thank you so much po. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Sa lahat po nanonood dyan, mega mega shoutout. Meron din po siyang ano, may mga tsaka Nanay niyo siya?